Nandito siya. Yeah. Kiss! Say hello. Grabe, ang costume, oh. Panalo, oh. Oh. Ang bato, ang bato. Nadorna! So right, dito nga mga kaibigan, mga ka-sports. Dito tayo ngayon sa Orchid Garden Service. Pampanga. Ano ba kayo? Ipapasok kayo dito para makita nyo. Napakaganda ng place. Nakapalit na characters na tayo nyo. Ipasok kayo. Let's go! Alright. So, ito na yun. Entrance tayo. Sige. Pasok tayo. So, tapo yun. Alright, so here, here at Orchid Gardens, the entrance here, 50 pesos. Hello ma'am, hello. Good evening. Aya, the entrance 50 pesos. Alright. Thank you sir, thank you. Alright, let's go inside. Let's check kung anong mayroon dito sa loob. Yahoo! So yun nga, pasok mo sa loob, ganda. So nakikita mo dito lahat ng actually mga characters. Dito siya, pwede mong lapitan, pwede ka magpa-picture, but syempre mayroong tip. Ayun no, cotton candy here. Right ate? Alright, yes, si ate, kaya pa. So yun, diretso lang tayo. Let's go straight. Yung picture yun. Kita ko magpapapicture siya sa Frozen. Diyan, Elsa. The partner at Elsa at Anna. Alright, hello. Ayan, syempre, may lag-lagan dyan. Picture time. Alright, so yun, ayun na. Talagang hahawakan mo sila, hindi kagaya sa Hong Kong na nagpo-photobomb lang ang layo sa'yo. Here, ayun, talagang face to face mo silang mahahawakan at makakapagpa-picture. Alright, sige, continuous tayo. There, oh, titingnan natin naman doon sa area doon. Ayun, oh, yes, so saan ka pa? Aba, damikis. Ayun, picture daw, picture. Alright, thank you po, thank you. Sige, salamat. Ayun no, ayun pala yung hinahanap natin, no? Si Darna. O diba, panalong costume. Saan ka pa? Diba? Oh, Darna. Asa na ang bato? Darna. Ayun, oh. Sige, salamat po. Thank you. Dito. Ganda ron naman. Siyempre. Diba? Actually, maraming characters here on the Orchid Gardens, Pampanga. Sige. Alright. Hello. Ho. Merry Christmas. Alright. Sige po, Santa. Thank you. So, sige. Ikot tayo. Alright. So, yun. Picture pa rin, syempre. Mga bata. So, ayun, no. Si Transformer, oh. So, syempre, si Kuya. Si Cheese. Oh, di ba? Panalo sa costume. Ayun, no. Talaga naman, no. Grabe. Ate. Hello. Oh, di ba? So, Astro Boy. Yes. Peace. Alright. So, yun. Ngayon, no. Si Jasmine ba yan? The Aladdin? O yung
sino man siya. Ayun, oh. Grabe. And then the stage, mayroon silang show na ginagawa right now. So yan, while ongoing yung show, sa stage pwedeng umakyat ng mga bata at magpa-pictures doon. Yeah, si Beauty and the Beast. Ayan, si Snow White. I'm sorry, is that Snow White? Yeah, I think so. So yun, picture, akyat yung mga bata, diba? Happy na sila dyan sa mga ganyan. Tapos pipicturean ng mami. Ayun, oh. Selfie, cheese, cheese. Ayun, oh. Ang background, alam mo. Ayun na. Sinabi ng huwag kakagat ng mansanas, eh. Ayun, oh. Ayun tuloy nangyari sa'yo. Diba? So, alam mo na, ha? Okay. Tulog ka lang muna dyan. Sige, sige. So, ikaw tayo, bandaron. Ikaw tayo. Ayun, oh. Si Cinderella. At ganyan ang mata. At kilay. Parang kakaiba. Ganun na pala ang style ngayon. At ang kanyang karwahe. Ayun, oh, yung dalawang Cinderella, oh. Yahoo, yeah, hi. Hello po. Yeah, welcome to Orchid Gardens. Ang dalawang Cinderella nasa sa karwahe. Sige, let's go. Ito naman yung dalawa. Tapos yan, pwede na maglakad-lakad here. So, lakad lang, lakad. So, kasi this is the whole area. Lahat kasi itong paikot na to. The Orchid Gardens. Hanggang may live. The Orchid Garden, right? Gardens. Pwede. Pwede ba dito makay? Ayun, sa kabila. Sa ano? Sa katuwa. And then here, ayun. Pang IG, video, picture ka rin dyan. Diba? Ayun. Yes. Dalawang dwarf. Ito na. Ito na! Woo! So, ito na nga. Tahanan natin. Alright! So, ito na nga. Yeah! Alright! So, nakikita, no? Nararamdaman nyo naman now. Oh, let's go na here at Orchid Garden. Woo! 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 Only here at Orchid Garden. Woo! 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 Alis ako. Grabe, kita, allergy mo na. Pwede na po. Woo! Grabe. You see? Oh. Alright. Orchid Garden. Sige ako.
Salamat. Press the bell button channel and the button, no? And for notification, subscribe kayo. Thank you.